kibawas lang nga. Oh, okay. Nadi, sakyan nandi, di ay. Libre kay kata dito sa Magikay. Niya ka ng kada pedestrian lane ako magian mo minor jud ko di mo silbato ko. Ay delikado. She's corner. Huh? Would you say goodbye? Waiting for you to be heard. Always. Nag-slay right of way na. Pagkaan ganyan nila. Ika na cancel. O sa Mitsubishi Mirage ba? Nag-group. Liko sa dito, bugo. Left turn eh.
Di ni baking siya action kaya sa That time check was brought to you by magkaanta. Turn kita. Yeah, like it's going straight. Di mo left turn ng tako? Asaman mo, nag-amot-amot sila or ilahang man. Hindi ka. Kuhaan mo mega. Sinking funds mami first. Plan na daan na. When I come back, still got Johnny Tango. Prince Warehouse Mandawi, Prince Warehouse Bugo, Prince Warehouse Bulacan, Prince Warehouse Toledo, ug Prince Superstore Laval. Bargaining Place. Pwede tayo. Ha? Huwag makikibaw ng kataha?
fuck U-turn, dude, really? Patiran sa bata. Uy, pinakato? Pinakato na? Patiran sa bata. Kining dool, good mayo. Iya, bita na yung patiran. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary. Yung number ni mami ha. Ay, ito yan. Pero in reality, si Michael Jordan, give me musulti. Yung basketball, trash talking.